sa pulong nga Ilonggo, diri sa atong channel, pero maraming ako lang napala sa iyan, ano? Una-una na itong idulot sa inyo, yung isa kampanon na nag-artikulo, OMG. Lamang nagkakalaban
Bangot lamang sa iyo. Okay, no? May ito, no? Yung bahanon, na muna ito maging tulog sa inyo, nagatigulo, OMG, no? Nangyari ito, get, no? Hindi lang. Ang bahanon na nagatigulo, banyo masukan. Kinapagabayan ko ibigay, wala natin mangyari ang tulog ko sa mga. Okay, no? Ito ang bahanon na dulot kita to sa atong mga pinalangga, mga viewer, no? Labi na gid, no? Dira sa nagkalain-lain ng mga lugar, no? Sa atong mga pinalangga, mga OFW. Labi na gid sa kay Ma'am Mary Ricabar, no? Nayara sa sa Florida, kag subukan si Ma'am Evelyn
Pitrigusa nga yara sa New York. Nagsakanday, Ma'am Bill Sanchez daw yara sa Singapore. Ma'am Jima Muneba, nagsubuman si Abiang Ubuitan, si Abiang Titin Arabis, nagsakay. Inday Lori Abuela. Labi na gid, no? Sa aton nga nagasakdagit sa sining aton o kung naga-suporta gid sa sining aton kalingawan, no? Hindi lang sing dire naton nga pa, no? Sa page naton, no? Sa fan page supportive gid ni siya man kag dire sa aton channel. Wala gid ni siya lang si Toto Edward Rivera pinalangga nato nga naga sa taga-suporta sa sining atong kalingawan. Okay, at least kita magpadayon, no? Yari anay ang pila ka mga shoutout gikan sa atong mga kauturan. Shout out sa Korean No Channel, happy watching. Shout out kay ng Gemas Muneva, happy watching. Happy watching lang, no? Shout out kay ng Eduardo Rivera, bagalan tawag sa Grisibong. Kung na daw gwapo subong si Tatay Haw, mayong aga lang da sa inyo, hamalya. Mayong dira sa inyong fans mo, no? Kagabihon. Happy watching sa kay Wilmer Antonio. Advance happy birthday kay Nanay Conchal Lambal ni nung konseho nung Konseho. Conchal, ti parehas man yan, Conchal. Basta konsyal, hindi ka malipat. Oo, ulog. Ngagaw mo kami kadal-dali man magpuli ay magpalimiri kami dinas ang agaw mo. Happy watching sa kay Ray Galvez, may hapon. Nasa farm na mo nang bali 203 ka kilometros. Pato balik. Mabuhay ka idol pero tanan nga imo kanta katahom gid kaayo nagatamyaw halin sa Talisay Aquino Ibahay Aklan. Tani madugangan pagid imo mga kanta, God bless you halin sa kay Riden song. Gay murat makita nga madugangan. Nagali na mo na wala pa mapan, wala pa ma-record ni. Matinera tayo sa gitara. May time gina nga ma-record naton sa formal nga recording, no. Please support Kuya Bert TV official, the PWD vlogger from Manila. Keep safe always. God bless you and your family. Sa kay Kuya Bert. Ano dyan? Hug to hug. Okay. Okay, no? Para yung kita, no? Kaga, nyari kali, no? Naging prepare na ako ng dressing nyo. Ni isa kang bahalon na nagatiulo. Okay na, panyo nga si Dato. Iniiya naman, panyo, sang himaya. No? Para dito niya. Isang
no? Muna ang bahanon nga nagatigulo panyo sang himaya ang isa to kina panyo masida pero ini naman no ini naman no idulong naman natin sa inyo ining ang bahanon nga nagatigulo ang demokrasya ginkalimtan hindi man sing ginkalimtan gid daw halos na limtan na sa buong sa kalibutan no? Ang demokrasya no yari idulog na itong sila ini sa kambanon nga nagatiglo demokrasya ginkalimtan. Dari kami
kinabubuton mo. Okay no? Kumuya to no? Bahanon, mga nagatikulo. Demokrasya. Kinkalinta no? Antes kita no? Na para hindi natin malintan, yarihan na yung atong mga yarihan na yung atong mga shout out gikan sa atong mga kautuhan. Request kang mabugnaw ang talon. Oh, okay. Tapos nung Edgar, request ko na kang dumduma ang langit. Ano na yun? Ngayong hapon, idol watching this sa Bacolod, idol sa kay Galieto, Lonathan, happy watching. Idol, pero paborito ko gid imo mga kanta, halin sa pasad to request ko kanta sa imo mabugnaw ang talon. Orasyon hapunanon, salamat gid idol sa pagkanta. Okay. God bless halin sa kay Reden song. Mayong hapon pa shoutout po Uncle Pirot from Gonzales family sa cruising namit kanapian maayon kapis. Kag pa shoutout man sa mga kapargintihan na tunda no sa maayon kapis no. Nagkritay kami ni paglubong ng inanay. Maraming salamat sa inyong pag ano no, nga pag-buylog sa atong nga kalisod no. Kag shoutout man sa tropa kung aga atop sa headquarters namon samtang naggalantaw si mga bal ni Ponsya Ponsi Kanonoy vlog. Ano ang ginatok mo? Sa headquarters kani ano gapang atop. Ano atop na Silicon. Uy kukmaan. Basta atop lang. Halong lang kasi malusot ko. Shout out man ko no sa United United KIF ako maayon chapter. Happy watching sa kay Ana Rose Casite just sa may Hong Kong lantaw gisa ko na. Thank you again sa inyong pag-support diri sa atong yari ang ginapangabay ng banon nga nagatikulo mabugnaw ang talo.
no? Ito, no? Na, nagpangabay, no? Ara na, manos na ta, no? Yari po no? Ang pangabay, sa atong pinalangga nga, nagasuporta sa sini, nga kalingawan, sini ng paano nga nag-artikulo, tumtuma. Sa ito, Edward Rivera, mayara sa Canada.
ito no, ang banon nga ginpangabygit sa atong pinalangga nga support nga naga-support sa sining atong galingawan no, si Toto Edward Rivera. To ara na. Okay na? Okay na? Sa makita mo padayon, yari naman nanay. Ang pila ka mga shout out gikan sa atong mga to. Yung hapon ng pirot shoutout sa pamilya Banico sa Indayagan, Maayon, Capiz. Salin sa kay Raymond Banico. Dodamo di sa mga nagapmati kung sa itong kamayo, no? Mayong hapon, Manong Pirot, kumusta lang sa inyo tanan? God bless. Salin sa kay Jumark. Happy watching. Okay na. Meron na. Okay na? Yari pa kita, itulot na itong sa inyo. Yung bahano, no? Tigulo, no? Kaya ginapangapay nila yun, no? Termino, niya, ang na-record din isang anak ko nga si Jubin, pero ginapangapay nyo yung termino. Yari, itulot ko sa inyo. Sa kambano, tigulo, ikaw inday. Okay na, mga ito no, ang bahano na, nga na-record nila sa atong anak, no? Si Jupin, no? Ang tawag nila kay Pirot-Pirot. Gamay na siya kapag i-record niya sini, no? Upod sila sa sining, paano? Ini ang bahano no, no? Ng, idulot ko man sa inyo, no? Ang bahano nga nagatigulo, nga iniyagi pa record din isang iyang partner lang si Bulaklak, no?
kita makisili ang nagdiho, no? Daw natampo pa lang ni daw ay gawa mapamatian. Idulot ko lang natin sa inyo, no? Ining ang bahanon nga nagatigulo handa sa pagbato. Handa ako sa pagbato. Okay na muna ang bano, no? Nga ginyangan mo nato sa nga atong timpo sa pagdiyon-diyon, no? Nga ginpakanta nato sa partner ni Juben o ni Pirot, no? Si Inday Bulaklak Rock, katulad nga sinigid nga ngalan, no? Si Kwan, si doon nalipat ko. Si Junarisa, no? Yan, hindi matulog nga ngalan, no? Yan, nalipat mo ako sa iyang mga apelyido tuman. Bilang ang mga panungdungan ko na, basta si Junarisa ng iyang ano, iyang
ngalan, no? Subong siguro, siguro base may kung hindi siya dalaga, may bana na ganun siguro. At least Jubin, may Asawa produkto na. naman. Subong gani, no? Na makita yung isa, ginapost-post siya gani, yan nga pansa, no? Na-post-post ni misis niya, no? Si ano na? Isabel. Isabel. Sige, no? O kung Gian. ano ba? Lunita. Okay, at least naman kita mo pala yun, no? Yari naman nanay. Pila ka mga shout-out. Ikan sa ito. Happy watching sa kay Robin, Nal, dyan sa may Madrid. Galang tawin sila ka. Good afternoon, tayo pero shout out sa Sevilla, Mero family watching from San Jose, Libacao. Halis sa kay Arnel Mero. Shout out sa Safety Squad TV. Happy watching. Ano sa ano ang ligaya mo, ligaya ko po. Pakanta, hambal niya. Tagalog. Okay. Ikaw, Inday, siya ikanta. Sir Jube, no? Oo. Bago ko lang kanta. Okay na. Okay, no? Yari gali ang bahano, no? Naging pangapay gini niyo. Ang bahano sa pulong ng Tagalog, no? Ligaya mo, ligaya mo. Harapin ko na lamang ang kalungkutan. Ano ang aking kasalanan? Biglang na lamang iniwanan. Tatanggapin ko na lamang kapalaran. Nais kong maging malaya, liligaya sa iba. Wala tatanggapin ko na lamang kapalaran. Nais kong maging malaya, liligaya sa iba. Wala
kahiyak. Okay, no? Umuya to, no? Ang banon, yung artikulo, ligaya ko sa Tagalog na yung posisyon, no? Yari pagit, no? Tutulong naman natin sa inyo, ining ang banon, no? Yung artikulo ng pumuluyong bukid, no? Sa bukid ako, anak ni nanay, sa isang kabalay at utay kini lamang ni tatay tunay magsabi. Sa kabalay, apat ang kupa, pagparangkahanan, pumulo yung bukid mo, mabibigil, maluwang si gusto, mapangong puso, dahil puso mo, napilitin mo, ang pamatasan sa pumulo yung bukid mo. Bisang yutay lamang ang mga balay at ang tambatay mga liwanay ataw ay magkasakit. Kung sinalita ay ang tagsa-tagsa nagkapagmahal, pumulo yung bukid mo, mati-atiho, maluwang si gusto, mapangino puso, dahil puso mo, napilitin mo, ang pamatasan ng mga bukid mo. Bisang yutay lamang ang nabalay, nahilog ang pagtangkatay, mahaliwanay ataw ay magkasakit. Kung sinalipan ay utang sa tapsa, nagkatangkaran, pumulo yung bukid mo, mabiyagiho, maluwang sa gusto, mapangino puso, dahil puso mo, napilitin mo, ang pamatasan ng mga bukid mo. Ang pamatasan ng mga bukid mo. Okay na? Ito, no? Ang banon na nag-artikulo, no? Pumulo yung bukid, no? Kung sa bagay, no? Ang mga bukid, no? Hindi natin sila mapakanubo, no? Kahit sa sa pagkamatuod, kadto ko mo sa syudad, sa bisan malapit sa balay, mamangkot ko kilala, hindi, wala kilala. Pero sa bukid, no? Niya, bisan tag 1 kilometro, 2 kilometro ang antad, kilalahay ang mga tao. Okay? May request ka nga pukoy, kag pukay. Why not? Why gid naton makuan mo na why naton na ma-review. Happy watching sa kay Salome Asong. Okay na? Bilang pagtapuan, duwan na lang ka ang paano, no? Ay dulot atong sinyo, no? Yari, no? Para gali sa kay kuan, no? Para gali sa kay Abyan Juby na dikrito, no? Dira sa kuan, no? Sa Yabon, no? Mayong ako lang dira sinyo, no? Kita ito isang hapon. Kagapon. Gapon mo kita.
Mayong hapon na siguro siguro Domingo subong nagabiyahe puro sa lang no nagabiyahe ni sa San Carlos City no. Okay, abiyan jute para kita imo ang imo nga gid pangabay nga ambano no nga nagatikulo Pilipinas ang luwaso. Yari para gid sino. Virus dalam talita nagdasang lalat ang hatid mo sa kalibatan inasumpa sa mga katauhan Pilipinas kahilipino Sanadamdam sa Pilipino Halos tanang Adlaw gabi walang sinahino Kundi magtanglang sa langit kang magpapangamuyo O Diyos naman na matuloy ko Luwasan tanang sa mga talatan Upod siningang paano Kinatang pangkalatiyan sa
may tanong nga bahanon nga nagatigulo ang Pilipinas ang luwason, no? Yari pagid, no? Ano to ay ilang nakikita nga are. Okay, no? Bilang pangatapusan naton na dulot sa inyo, ining isa kang bahanon nga nagatigulo. Wala sing makaupang. Okay na, mula ito no, ang bilang pagkatapusan natin ang bahanon, gindulot sa inyo, kapay pa nga, hindi lang kamo ano, ang iban nga inyong ginpangabay, daway man sige nga pangabay nga way kuma kanta sa buong, no? Pukay lang. Okay na, ang pukay. Way na ako nung panabala, no? Kasi gid kay way natin ma-review na mo. Sige lang, anay. Kung sabagay, kanta nga daw binatapat. Iniyugit na luyagan ba? Sige lang, at least makalipay sa inyo. Sa dason nga paano sa inyo. Okay, maraming salamat. Kagmayong hapon lang, kung mayong gabi sa inyo tanang-tanang. Bye-bye, tub-tub naman sa sunod nga Domingo. Diri sa aton Channel. Kagaya hindi ka lang magkalipat
sa atong kuan sa atong Facebook no kita pa Page. galisensya ko man ni kay Google nga IT simple ang atong Facebook abe nga fan page naton na hack ti obra man sa mga amigo naton nga mga no kaya anong nabi mo na ila obra kaya sige lang mo obra lang nag-obra lang ko sa ako naman nga ano iatag ko lang to sila tong Pirot Aranista ari na ko sa mga ambahanon ni Pirot no sa aton nga Facebook no paidiriya sa aton YouTube Pirot Aranista sa gyapon. Okay, maraming salamat kag maayong hapon no sa inyo.